ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. So welcome back. Oh, what's up? Nandito na naman po tayo ulit sa ating channel, Pagaaral Online. 15 subscriber na po tayo. Sana po ay dumami pa po tayo at upang matulong na rin po ako sa inyo. Okay, meron po tayong tatlong i-share po ngayon na website na ginagaranti ko po na talagang paying kasi nakailang payment na po ako dito, naka-withdraw na po ako dito, nababayaran po talaga ako dito. Okay, wala na pong intro, tara na. Okay, first po natin si More Money. Napakalaki po nito si More Money na magbayad, sobra po, kasi kada nag-withdraw po ako dito, umigit po nasa 150 po ata. So okay, referral contest, offer wall, and lottery. Okay, so pakita po natin, ayun, ang mga naka-payout po sila, malalaki na po yan. So next ay si Faucet Crypto. Pero magkakaparehas lang din po sila. Halos magkakaparehas lang po talaga sila ng mga website na puro faucet. Halos nababayaran ko talaga ako dito. Nakaka-withdraw po ako. Then, this is the third, si Coins Adster. Nakailang payout na rin po ako dito. Okay. Papakita ko po ang aking account kay rumami muna. Login. Okay. Kabit lang po ito aking lalagay aking account. Then wag na, I'm not a robot. Pakita po natin, hindi po tayo robot. Oops, medyo bumagal yung ating internet. Hintayin lamang po natin. Oops, medyo mabagal. Ayun, course. Okay, verify, check. Okay, here, ayun, napakita na ba natin ang ating account? Okay, so dito na nga pa tayo. Meron pa akong account balance na 5,640 dahil po ako po ay nakapag-withdraw na dito. Noong kailan lang po ako nakapag-withdraw, yun po ang lagi kong ginagawa. Faucet. Okay, ito po sa may faucet po, yan po ang lagi kong ginagawa. Kaya nakaka-earn po ako ng maraming PTC. So yan, hintayin ko po ba ang isang oras bago po ulit makapag-roll. Papakita ko po sa inyo ang aking withdrawal noon. Aking withdrawal. Hanapin po natin ang ating withdrawal. Yan po ang ating mga Bitcoin address. Ito po ang galing po kay coins.ph at saka kay Faucet Pay address. Ang ating minimum withdrawal po kasi kay Bitcoin address ay 50,000 Satoshi. Pero kay Faucet Pay po kasi is 25,000 Satoshi naman po ang kailangan nating ipunin upang makapag-withdraw po agad. Kumbaga noong 2019 po nagsimula ang More Money na talaga pong nababayad pa po hanggang ngayon. So, hanapin nga po natin ang ating withdrawal noon. Hindi ko pa kasi kabisado dito sa may laptop.
Dahil nga po ako ay sa may cellphone. Bigla mo pa. Taking hanapin. Ayun. Wait lang po. 10 minutes ba yun? Sandaliin lamang po at aking hanapin ang aking withdrawal. Hindi pa dito. Mali po. Sinsya na po at hindi ko pa masyadong kabisado dito sa may computer. Ayun. Si withdraw. Yan nga po ang sinasabi ko. Minimum withdrawal of faucet pay is 25,000 and direct wallet is 50,000 BTC. So, titingnan nga po natin ating yun nga po. So, next na po sa atin, mamaya ko po ipapakita siguro pag nahanap ko ang ating, kasi hindi ko pa talaga siya mahanap. So, nasaan po ang aking withdrawal? Hirap pa talaga makita. Hirap pa talaga hanapin. Kasi napapakita lang po kasi yun pag once na nag-withdraw ka, pero na-withdraw na pa talaga dito. So, okay, faucet, crypto naman po tayo. Okay, dalagin lang po ulit ako at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga withdraw. So yun, dashboard po agad. Oops, dyan na. Email. Okay, dali lamang po. At ako'y aking password. Okay, si Bas. Wala pa. Pindot lang. Okay. Pindot. Load. Pindot ulit. Pindot lang. Okay. Login. So, hello. Andito na po tayo sa aking faucet crypto. So, papakita ko po sa inyo ang aking ganito po kung paano mag-withdraw dito. So, ito nga po. Dito po ako kadalasan nag-withdraw kay Bitcoin. So, pakita po muna natin ang aking withdrawal request. History. Ayun nga po ang aking withdrawal. Ayun na po. Halos nakailan na po akong withdraw dito from first. Bilangin nga po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. The next 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 withdrawals po tayo ka faucet crypto. Halos dumating po talaga lahat. So, yan na nga po ang aking level. 182. Yan na po ang aking level. Okay. Ganito po kung paano po mag-earn dito. Okay. Get reward lang po.
Get to reward. Okay, hintayin naman pa natin. Hintayin naman. Okay. Yo. O, tapos na po. Nadagdagan na naman po. Then, kung paano po ba talaga siya kumita? Kung paano po kumita dito? Kay PTC ads. Wala po kasi akong PTC ads kasi nakuha ko na po kanina. Short gains. Yun. Ganito po ang pagkuha po dito. Complete link. Ganun lang po ang ating gagawin. Kumbaga meron po kasing lalabas dun. Wala po kasi akong sample ngayon. Pero dito po ang mga kadalasan tayong maka-earn ng Satoshi. Then dito po sa may withdrawal, ito po ang kadalasan na akin nababasa sa ibang vlogger na nagko-comment ang mga ibang subscriber na kung paano nga ba mag-withdraw dito. Okay. Pag dito po kasi pag direct kay Bitcoin, kailangan po talaga natin si faucetpay.io. Pero kung gusto naman po natin direct sa ating wallet, ito pang ating gagamitin, si Bitcoin Cash. Dito po ay Bitcoin Cash, didiretso po ito sa ating wallet na pupunta sa ating coins.ph. Okay, magkakapsya lamang po tayo. Then there's a transaction fee of 49.99 coins para maka-withdraw lamang po. Pero diretso na po ito sa ating wallet. Direct withdrawal na po ito. Diretso na po sa ating coins.ph. Okay. And the next na akin pong pinaka-third na pinagkakakitaan si Coins Adster. Okay, login po ulit tayo. Oops. Sensya na po kung medyo maingay pa ata dito. Okay, I'm the robot. Drafters. Okay, verify. Okay, login. Oops, verify. So yun. Dito na naman po tayo. Meron na naman po tayo 1,344. Pero ang minimum withdrawal po dito kay CoinsAdster is 1,000. Pero kay Faucet Crypto po, dito po talaga ang pinamababa. 450 coins lang po. Maka-withdraw na po tayo agad. Dito po, kay CoinsAdster kailangan po nating makaipon na 1,000. Minimum withdrawal po dito ay 1,000. Ayun pa. Minimum withdrawal is 1,000. Pero kung gusto pa natin direct sa ating Bitcoin wallet ay 10,000. Kaya na din po, magro-roll lang din po tayo. Tsaka kung paano mag-earn ay kay Faucet, visit short links, PTC ads. So ganito po, at least meron pa tayong sample na magkaparehas ng more money at saka kay Faucet pagkuha ng ating PTC ad. Ganito lamang po. So wait lang po natin na please wait. Okay, tayo lang po natin. Kay more money naman po, pagbibilang po, pero dito is loading. So ganun na po. Okay, check lang po natin mo. Yun, okay na po. Tapos na po. Okay, ganun naman po. Sa kay visit short links, pero hindi po kasi ako masyado kay visit short links kasi hindi ko po masyadong gamay kung paano po talaga siya. Siguro kapag baguhan na po kayo, huwag nyo na lang pong subukan ito. Kay PTC na lang po kayo, PTC ads. Then, dito po sa ating Faucet, kung paano nga ba
So yan, recaptcha lang po tayo para hindi po tayo mahirapan. Press wax. Check, okay. Roll lang po. So yun, 54,000. Yun na po yung ganun niya. So nalagdagan niya po. Okay. Papakita ko lang din po aking pwede nga ba mapakita ang ating history, withdrawal history. Okay, ayun, at least nakikita po, hindi po gaya ng more money. Okay po, dito na nga po tayo. So nakailan na din po pala ako dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na rin po akong, ilang beses na rin po pala ako. So mga mahigit 100 plus na din po siguro ang aking kinita dito. Okay, ito lang po ang aking tatlo po na aking pinagkakitaan na faucet na talagang legit na ni minsan di pa sumablay ang kanilang pagbabayad po sa akin. Maraming salamat po. Sana po supportahan po natin itong aking channel, dahil meron po talaga akong gustong binabalak na makatulong po sa inyo bilang aking mga subscribers. Sana po dumami po tayo, at maraming salamat po ulit sa inyong panonood, at salamat rin po dahil nakapag-share na lang po tayo ng 3 website na talagang free po na makaka-earn pa tayo. So ito na naman po sa pagkakaperaan online. Papasalamat po. Thank you very much sa inyong panonood, at paki-subscribe na rin po pag napanood niyo itong aking video. Okay, maraming salamat. God bless. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan. Nasa palad mo ang pagbabago ng takbo, at walang mangyayari kung hindi mo susubukan.